Pero ano si pagmati na si Gibo mo or ika na featured sa Vogue Philippines? Maugma, pero itong basta maugma na dahil kong ma-explain maray. Basta maugma ako. Tapos inisip ko, garo ba kung totoo na, ako lang niya. Garo pang iturog lang. Nakapayutulog ka Eyo. lang. Oo. Tig sabi ko nga ni, kumbaga, probinsya, araw ako kani. Tapos, digdiyo ang mga nakakaibahan ko, ang mga nakakaulay ko, itong mga, day ko hunao na day ko hunao na mga kaistoryahan ko. Tapos, nakakasubahan ko. So, ay, talaga, totoo. Diba? Wow, grabe. Oo. Ansa indong madadangog sa rolang na pagtubod as in opinion kan podcasters as in kan guest. Bako kan samuing sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta as in konektado sa podcast. Ang taga Bicol may intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Inihatod sa indo kan si Ramsen na production. Alright. Alright. Ay, Diyos, maray na aldaw, banggi. Asinod to, mga kanatong natics. Hapon, matanga. Bahala ka mo kung anong oras nito dinatanong ang episode na ini. Ayan no. Ayan, no. Present ang sa to yung, Pambansang Madya na, pagpay. magdangog. dapat talaga nakadongdong. Ayan. So, ano magayunan ng magayunan ang aldaw na ini. Yes. Kasing gayon kang mga gibo kang satuyang guest. Yan. Yun. Siyempre. Ay, palihaluyin ta pa. Sayat lang. Mga kanatong natics sa tuya pong i-welcome ang sarong orgulyo kan Kabikolan na may disenyong Uragon, a bronze Ternocon 2020 winner na feature po ini sa Vogue Philippines. Iyo po si Mr. Dennis Obosan. Pasok! Day nagano. Ayun! Kaya ayan. Oy, Hello Diyos. po. Diyos Hello. Marina, aga sa imo manoy Dennis. Yes. Maray Saan na lang? Aga ba? Bago ko Udto. Oo. Alas Bago- 11. Bago pala bago magpadagos kita. Ano ang pangalan mo? Dennis or Dennis? Dennis talaga dapat. Oo. Tapos, napasala sa spelling. Oo, tama. Si Dennis naging Dines, tanainod si I. Tapos, Oo. pag abot ko, pag-school ako digdi sa Slims, digdi sa Manila, ang apod sa ko, puro Dines. Kaya Dines. pinanindugan ko na, naging Dines ako digdi. Pero pag pag nasa Bicol ako, Dennis. Dennis. Yeah. Sabi Oo. sabi ko, minsan kasi di ba, DE, di ba? normal yung mga problema kang panahon talaga kadto is that Oo. garo pag na-excite naman si Agumo, anong yung ipapangaran tanig di sa akin mo? O di ba hanggang sa nagkabaraliktad na si mga letter. Ako Oo, ba ito? napasala H2O. Oo. H2O. Napasala sa spelling, pinanindugan ko na. Pero may advantage man pag nagkuang NBI, police clearance, ay madali sa natama yung kapangaran. Tama. Pero pag tamang spelling, kadakol akong kapangaran. Kapangaran. Ayun. Pag itong Dennis na DE, ako lang nag-iisang DI. Dines. So ano pa? Dines. Anong epo? Dines na lang kasi nasanay ng tao sa imo sa Dines sa Manila. O, di ba? Ay, pero Sige Bicol lang. kita Bicol eh. kita eh. Kaya Bicol Dennis. kita, Dennis. Dennis kita. Dennis Si, kita. bahala na kung si isa ay kung anong apod ninda. Kung taga-sain ka. Ayan. Ayun. Oo. Ayan. O, kumusta ka pala Manny, Dennis? Maray man, hirak ninjos, nakasurvive. Pero grabe ang pagsakit sa buhay. Kaya, Dahil man, okay lang. so ngunyan mga natong natics, ang interview ng tango niyan, si Manny Dennis. Yan, baka tawan kita ng dikit na background ni Manny Dennis kan sa iyang pagkatao. Yeah. Si Isay, si Dines Ubusan and Dennis Ubusan. Yan. Taga Kagliliog ako sa Kagliliog din ang Bacamarinesor. Apat kami magturugang, tapos panduwa ako. Tapos amay kaming na ilo sa ama. Tapos si ama may nagadan ng hirap sa na edad. 5 taon pa sa naata ako ka ito. 1988. Tapos kaya nagpadakula sa Moya si Lolo sa kalula may magurang ni Papa. Kang magbukas ang parokya sa Kagliliog, St. Joseph Parish, naging sakristan ako hanggang high school. Kang makatapos naman ng high school, ma-apply ko ta ako sa seminaryo. Gusto ko tang magpadi.
Oo. Kaso, hirak ning Diyos, de ako inako, ta very feminine daa. Iyo iya. Iyo. Oh. Tapos sabi ko, o di daay kung daay, di daay, tamada man niya akong ipirit ang sadiri. Kaya Iyo. napadigdi ako sa sa Manila. Ay kang bago ako napadigdi, nagkapirang parokya ang nalipatan ko. Tapag naglipat ang Paris Priest, kaibahan ako. Kang pinakahuri 2000, wala, di ko na matandaan. Basta 2000. 2015 ata ito. Mm-mm. Panahon ni Father Don Augusto Federico Jr. kang paghali niya sa kagliliog, ang nagsangli na si Father Machado. Tapos si Father Machado, may mga naman siya, may mga ibang kairiba na may mga naman siya, mga tauhan. Mm-mm. Kaya napadigdi ako sa Manila. Mahanap po ta akong trabaho. Kaso high school graduate man sana ako. Masakiton mag-apply. Iyo. Okay lang ko madaling mag-apply kung straight ako. Sa dawa kargador, pwede. Papakargadaron ako, Diyos mio. Tapos, tapos, siguro mga 3 months na, mayo pa akong trabaho. Sabi, ano ba yan? Tapos nag-message si Father Don, naghapot sa kung may trabaho na. Sabi ko, mayo pa. Tapos, naghapot siya kung gusto ko ulit mag-eskwela. Ito. Tapos sabi ko, sige, kung may mapa-eskwela, di go. Tapos yun na ito, pinabisto niya ako sa nagpa-eskwela sa ko bilang fashion designer. Wow. Oh, wow, nice. Pirang taon ka sa sa kumbento or pirang taon ka bilang sakristan? Oy, Diyos ko, kabanga kang buhay ko. Basta po on grade 4. Iyo. Po on grade 4. Tapos naghali lang ako sa kagliliog, mga 1 year lang siguro. Pagka mga 2002, gusto ko na ma-experience mag-Manila. Tapos, pero bako man nga ni Manila, Bulacan. Duman ka Uncle Dindo. Tapos, mga 1 year lang ka to, balik na ako ulit sa kumbento kay Father Arnel. Oh. Kasi naaalala ko ka to, siya ang paradisen kang sa mong simbahan, talagang pirmiyang bungga, magayon. Oo. Tapos, kung talagang talentado na talaga si Manoy. Talagang yaon na sa iya ang touch kang mga pagdi-design. Paano nagkaigwa ka ng interest sa fashion designing? Kasi sabi mo, di ba, kang inot, garo hinapot ka ni Paddy or hinapot ka nagpaklase sa imo, tapos nagsabi ka fashion designing. Ano si nagtulak sa imo na i-take tong career? Dati pa, maliban sa, ang pinakainat ko talagang gusto, syempre magpadi. Ito yung ininutan kong playan, hirak din Diyos din nakalaog. Tapos, ang gusto ko pa sunod ko HRM. Gusto ko yung, mahilig nga na akong mag-rokit-dokit din mga burak, kaya. Tapos, garo day ako duman, day ko mati duman. Tapos, may mong pating chance na maka-eskwela. Maliban ka to, ang lola ko, sinanay, paratahe, tapos kang miski kan sa dito pa ako, elementary pa lang. Pero may kong nahiling si itong bado niya, retrato niya kang pag-graduation pagtahi na naka-Pilipiniana sleeves. Tinahi niya ito kang nag-graduate siya pagtahi. Oh. Tapos, kumbaga, naging ko to, parang inspirasyon. garo gusto kong, sabi ko, pangarap ko makagibo ning araw kayan na bado na garo kaya masakiton gibuhon interno slaves. Tapos pero hanggang ngunyan buhay ang bado nato ni nanay. Tapos pero may kong nahihiling ito, tapos siyempre sa kabaklaan kang elementary susunod ko pa ito. Oo. Tapos magayon talaga siya. Tapos kung natandaan mo pinasulot ko ito kay Kim Pagrena Elena. Oh. Kulay white siya. Basta pinasulot ko siya kay Kim. Di mo nagbago ang kulay? Kasi syempre, di ba, sa Haloy kahaluyan na. kang panahon, nag-iba ang Dirty kulay. white na. Dayman, nilabahan ko. Tapos binabad ko sa... Clorox. Oo, binabad ko sa sabon sa Clorox. Pero, kang ngunya na panahon na day ko napiglaban o truta. Siya, matapo na. Tapos sabi sa kuya may sukabisto kong mga nag-aatama ng mga lumang bado. Si Sir Gino Gonzales. Sabi niya, day ko na pagparalabahan, talalong matutupo.
Lalo na itong sleeves. Kaya ginibo ko, binuo ko sa sleeves, tapos ano ko na, pigsaray. Ito ang naging ano ko, naging inspiration ko siguro. Inspiration mo, masasabi. duman nagpuon. Iyo. Pero Saka di nagsagi sa isip mo na magtahi ning bado ning santo. Iyo. Ano mo, nahiling ko kinanay. Basta hilig ko. Tapos pag katong sinanay, pag dahil nagtatahi, pakiaraman ko ang makina. Sige kong padalagan. Kaya tatao ko magpadalagan. Dahil ako tatao mag-pattern, pero tatao ako magpadalagan duman sa dipidal. Pakiaraman ko ang makina ni Nan. Tapos mahiling niya yan. Pag maaraman niyang tigamit ko yan, pag gurumok ang dagom sa iraro, ang torsido sa iraro. Torsido. Oo. Atras sa banti baga, nagkakagurumok. Umay man ibang nakikiaram. Ayun, sa katanda ko pa kato, siya ang nagigibok ang uniform ko, si nanay. Oo, nanaapot mi nanay ikta. Ako ang sarap ang kakang panahon kaya, ang itong tahian baga, ang brand kayan baka itong mga panahon, Singer, di ba? Yan. Yan, Singer ang brand kang Ang gibumi ka to, ginigibuming araw to. Iyo, tigsasakayan mo yan. Iyo man kami, Mga sa iraro. Iyo, miski kami kato iyo, piga-arog-arog mi kayo sa iraro. Ayan. Kaya minsan nagkakagurumok ang torsido. Iyo. Ako si lola ko kaya kato, nagtatahi siya, pero bako man talagang para tahi, nagtataw lang siya magtahi. Tas ang ginigibo ko to, tigtatabangan ko siyang ilaog si Torsido sa dago. Iyo, tamalabo ng mata. So tigtatabangan ko siyang ilaog ito. Iyan ang sa tuwing trabaho. Kami kato, iyo. Kaya Mga pala singkit makwapo. kang ganyan eh. Kaya pala singkit yun si Elno. Kadaklan talaga ako mga singkit. Ako lang buklo, bulako. Hindi man. Ano yung mga nagtatayo si mama mo? Hindi mo nagtatahi. Si Itay, para gupit lang. Ayan. Paano ka na padpad sa Manila? Kasi di ba sabi may dinumanan ka. Ano nagtulak sa imo na magpa-Manila? Iyon na itong kung mayo na akong trabaho sa simbahan na may bago ng Paris Priest, tapos may mga kaibahan naman siyang, di mayo na akong trabaho. Kaya sabi ko, mapa-Manila ako, ma-apply ako. Makipagsapalaran ka. Iyo, gusto ko man talagang ma-experience, kundi masakit na demonyado. Grabe. Saan ka to naka-star? Ay, ka-ante, tugang ni Papa, si Uncle John, saka si Auntie Ulong. Diyan sa lang, sa Vito Cruz. Ayan, haranis sa San Lorenzo, tapos susunod pa eskwela sa may San Lorenzo man sa. Ay, sa Taft mismo, Vito Cruz, di ba? Sa may pin, Pasay. Harane. Sabi niya nga 3 months daan, may pa siyang hahanap na trabaho. Iyo. So, naburyo ka na So, naman. nagklase ka sa sa Manila na? Sa Makati, sa Slim's Fashion and Art School. Siya, haloy ng fashion school. Ang may sa Diriken, Bicula naman, si Miss Salvacion Lim, pero gada na siya. National artist na siya ngayon. Wow. Talagang speaking iba of talaga ang orago ng Kung mga buhay pa, Pilipino. interview ta. Speaking of national artist, ang sa Dirin, lulota sa pinsantin, si Ramon Ubusan. Grabe talaga. National artist baga. Lulota ito da. Hinapot ko si Lolo Nui. Oo, hinapot ko si Lolo Nui. Pinsan ta talaga. Mag-first cousin sinda. Kaya lulota siya sa pinsan. Oh, Wow. kaya pa nasa dugo ang pagiging papagibong ko na ng ribulto actually. Di ba? So nice to know kasi di ba Pero alat lang, ano si naisipan ka to kung nagpaadal sa imo di ba kadakulon na tawo niya na pinagpadalon tay ka. Oo. Dahil duman kay Padi. Iyo, kayo siya, naka-jamming siya ni Padi dati sa Bicol, katong nag-concert ang mga Padi sa Bicol. Naka-jamming niya si Madam. Tapos, nagpapa-eskwela talaga siyang may mga tigtatabangan talaga siyang mga gusto mong mag-eskwela. Wow. Tapos, kang pinabisto ako ni Padi, nagduman ako sa Arang Ninda, hinapot niya ako na gusto ko mag-eskwela. Sabi ko, sige, gusto ko po niya ako. Tapos, kung ano ngayon gusto mong kurso, sabi ko nga fashion designer. O pagkaaga, pigpa-enroll niya na ako. Wow! Grabe. So, wait lang. Kasi, Diba? hindi ko na-imagine kasi di ba Iyo minsan, daw ako. pag sinabing pinaklase lang kita, siguro, okay, klase lang kita, dawa, minsan baga, dahil gusto ang ang satuyang course. Kurso. Ayun. Oo.
nagkaigwa ka na bang idea kung mapapasain ang karir mo? Kang Kang naglaog pag- ng fashion designing. Dahil pang gayo. Basta ang gusto ko lang magibong bado. Pero dahil ko inisip na magiging arog ako ini. Ang sabi ko nga, Diba? pag ito nga ning after turn no, kung may mga nag-interview, habo akong garo-arog kayo. Lalo na pag katong pagkatapos kang show, tapos kadakol ning press, kadakol Press. ilaw, tapos mga nag-interview, ano ta arog ka ini? Gusto mo man sanang magibong bado. Ano ta gusto hapot? Ayun, Nasyak. pagal pati magparasimbag iyo tapos Iya. puro pa mga English di ako tataw mag-English, Diyos ko, mangkulog sa daghan. Kaya pag may nag-interview sa kuya, mga press, pakiulay ko tulos. Baka niya ako pwedeng Tagalog na sana. Nga niya ako mas ma-explain ko. Ay, okay lang yan, sir. Ay, sabi ko, salamat sa Diyos. Wait lang Iyo. po. Pirang taon po si pagklase mo sa fashion 4. design? 4 years. 4 years? Yes. Okay. So, Oo, karoon di- regular pero- course din. Pero bachelor's degree din. Oh. Iyo, pero bako siyang bachelor's degree, ano lang siya. Vocation pagka ba? to? Oo, garo vocation. Vocational. Pero 4 years? Oo. Wow. Vocation Oo, 4 years? paano? Mm. Suruway man kaya siya, bako man siyang sarong course. Sarong, oo. Oo, gabos kaya kina ako na fashion design, dressmaking, tailoring, tapos draping. Oh. Wow. Huna ko, ang first ang- year, kalson mo na. Dahil man. Ang second year, pantalon or short. Di ba, arog dahil. yan? So, pag nag-fourth year ka, sumagaw na. Kompletong Oo. outfit na. Ang pinakainot kong kinuha, fashion design. Kang natapos ko si fashion design, nag-dressmaking na ako. Pagkatapos kang dressmaking, yun ito, nag-draping. Tapos pinagsabay ko ang draping sa tailoring. Ay, nag-business of fashion pa pala na ako. Anong draping? Ayan. Wow. Draping itong ang tela, direkta mo siyang sa tatawo or sa manikin. Dahil ka na magibong pattern, mayong pattern. Yeah. Diretso. Ah, Diretso okay. na. Kasi may Draping money kanya pala. na pwede nang tusukon. Oh, Ayo. okay. Ay, Mo na siya duman. Maano Sige lang. tulos. Pag draping, mahiling mo tulos. Mahiling mo tulos ang actual na hitsura kang bado. Based duman sa tela na gusto mong gamito niyan. Pero pag Wow. itong flat pattern, siyempre sa papel mo Gunting na. ka pa. Oo. Sa papel mo na. Arog kaya. Wow. So, ano man ni Dennis, anong first project mo? Pag, Yan. halimbawa, first project mo, katong nagkaklase ka pa or Sa dressmaking ang pinakainot ming project katsa na chef dress. Wow. Kumbaga Chef ito ang base, chef dress lang siya na kumbaga magiging siya base siya original pattern mo siya sa mga susunod mong project. Dumang ka na. Pag nakuha mo ka to kaya tamang lapat sa hawak, itong chef dress ang magiging basehan mo sa mga masunod mong project. Eksakto na ang Wow. fitting exact na mga ano. Grabe Mm. din pala na Katsa itong katsang ginagamit sa sa itong arena? Iyo. Pero may nababakal man yung katsang itong para Itong sa plain na pagtahi. mismo. Oo. Plain. Mm. Itong bakong sa arena. Ito pong si mga gamit, mismong sa eskwelahan na, tig Fulbright o Oh, kamo po ang tig- provide? Kami nagbakal. Baka pa-enroll sa kuya ni Madam Kampia. Pin-enroll niya ako. Tapos tawa na akong mga listahan kan sa mga mga kaipuhan. Sa mga Una ko. L square, mga Una ko Gabos nagkaklase sa mga ka, may arena. daradara kang singer na. na makina. Pati may makina sa school. Dahil, may makina sa school. Okay. may makina sa eskwelahan. Mga roller, mga kaya step measure. Yan ang mga sa Mga binakal. yeah. Garo ka man lang palang architecture student na mabakal ka Ay, yung T-square. gayo, lalo na pag nagpa-pattern, parang architecture, puro computation niya. Diyos ko, amang kulog sa payo. Payo. Oo. Ayo, kay inot, Oo. masakit itong pagka-pattern. Garo nga ni architecture, gulping computation nga. 1/4 of arugane divide. Diyos ko. Oo niya, natuod na sa naman baga ako. Hirap ning Diyos, nanudang kula sana. Basta May- everyday mo ginigiba, no? Pero kung ikukumpara mo, duman sa,
Kasi di ba si Lola Ekta, talagang may man kayo pinag-agihan na araw kayo makuro-compute pa, no? Di ba talagang sa diri niyang ruler. Nag-skill man si nanay pagtahi, may L square man siya. Pero dahil na si nanay nagpa-pattern sa papel, nahiling ko siya katuho pag matahi, ba mga uniform, diretso na sa tela. Diretso na. Si mga gurang baga kang panahon. Yan. Pero hanggang ngunyan, igwa pa man kaya nagigibo si mga gurang na. Tapos mga hobby na haloy nang nagtatahi. Diretso na sa tela, mayo ng papel. Pero makakadit pag baguhan. Kaya pala ng pantalon ko kato, kibang. Day tamang ang laba. Paboritong ko patid kasi ang slit kayo, ibang klase sa slit kang iba. Kaya, tapos may giniba pa siya sa kuya kato na blouse. May gustong ihapot si paring Linus eh. Yung number 5. Ay, ano po. Lang. May math subject man po duman sa ano. Mayo man. Pero may garo man lang siya math, may mga computation. Oo, sa pag take ng measurement, kaya. Yan. Hapot ko ni number 5. Ano si naging dalan mo na makaabot asin maging parte sa mga darakulang fashion event? Ay kang tabang-tabang lang muna. Kumbaga, ayan, bako lang itong sa pagtabang muna. Ang inat palan, habang kaya nag-eskwela ako, every year, igwa kaming exhibit, eskwelahan. Kumbaga, ang magiging final project exhibit dago sa Mega Mall. Tapos, hirak ng Diyos, nakapira akong exhibit. Tulo. Nice. Magkakasunod, ako lang nagkapiraman kaming estudyante na ako lang ata na 2 taon magkasunod na 2 exhibit ang nakalaog. Dapat lang at least sarong creation ang makalaog sa exhibit. Tapos ako 2017, 2018 ata to. Magkasunod siya. So exhibit ko parehas. So ito bagang sa tigsuulot ni Gabby Garcia, so Pilipiniana, tapos itong gown na made sa recycled materials. Sipa inspired na gown. Ito ang exhibit kong 2018. Tapos pag sumunod 2020 itong barong saka itong popsicle dress. So barong ito ang theme kaya katong barong alchemy. Ang ginamit ko itong plastic straw baga. Tapos fishnet. Iyon na itong pigsuulot ko kang Ternocon. Ito si exhibit ko sa final exam ko sa tailoring. Wow. Nagamit ko Wait lang, nawiwindang lang ako. Exhibit sa Mega Mall? Mega Mall, oo. 1 week yan. Wait, kung sa taong nagdadahog sa imo, kung taong nagdadahog sa imo, sinasabi mo, simple lang sinasabi mo, nag-exhibit ako sa Mega Mall, pero for me, big time. Yung big deal sa Mega Mall isipon mo, perang ribong tao ang nag-aabot sa Mega Mall, mahiling lang ang sa imong gibo. Yep. Tulong magkasunod na exhibit na kalaog. Imagine mo, tapos ito, so pinakainot nga day ko aram na makakalaog ito sa exhibit. Pinya Francia. Basta tinapos ko lang sa dress, pagkatapos binalat ko na sa maestra ko sa school. Basta niya ako, isasubmit ko na, inibahala na kamo dyan. Tapos nagtatranslation ka to sa Naga, nag-upload sa ako si maestra ko. Ngayon nakalaog sa pang-exhibit si design mo. Tapos nagparalukso ako, nasa procession. Sabi kasi kay Rebecca, sabi ko si exhibit, ay nakalaog niya ako sa exhibit ko sa final exam. Ito si pinakainot kong design. Wow. Na naka-exhibit. Diba? Uy, grabe Para sa kuya, kakaiba ang na-achieve mo in in a simple way. In a simple way saka bigatin. Bigatin di ba? And then, ang first mong nagsuulot ng artista si Gabby. Si Gabby. Ito naman, kumbaga ito ang nagbukas sa kuya sa mga darakulang event saka darakulang community kang fashion industry. Ang ito exhibit me is ang theme niya laro. Kaya itong tigsulot ni Gabby, ang inspiration ko kato Chinese garter. Mm-hmm. So Kaya made on.
neoprene ito. Printed na neoprene. Ang neoprene kaya baga nag-i-stretch. Tapos, piggupit ko siyang bias. Tapos, pigsaro-saro ko siyang pigkabit. Parang kaya. Saro-saro talaga. Manuman. Bayhan. Talagang Bayhan. Tapos, kang pigigibo ko ito, garo lang ako nagkakawat. Tapos, ang piggamit ko pala nga ni kataho, ito bagang portable na machine, sewing machine na 1,000 plus lang nga ni, na kumbaga nakaabot ka na ning kung yaong ka sa naga nakapamarket ka na nakaluto ka na dahil mo patapos tayon tamaluyahon siya magdalagan. Oo. Lang garo kawatan na machine kang time na to pag magibo kayang final exam day na kami obligadong magpa-eskwelahan. Hindi sayang man pabalik-balik ko sa eskwelahan. Tapos nahiling ko to siya sa online, binakal ko. Pig-try kong ginamit. Ito ang ginamit ko para sa dun sa Chinese garter na dress. Pero grabe ang Nahaman ko man. Grabe ang lang patience mo. Tapos garo lang ako. Oo, garo lang ako day ko nga ni ito na mati na napagal or Oo. Garo lang kaya ako nagkakawat, in-enjoy ko lang. Tapos kang nahaman, tapos nahiling ka sa eskwelahan, kang sa mga mentor, sa mga judges kang sa exhibit. Itong sabi ka sa Tagalog, gandang-ganda sinda. Tapos sabi ko, talaga? Sabi, taday ko na mamati na nagagayo. Parang, sinda itong, wow. Talaga? Siguro lang yan, Manoy, sa pagluto. Kapag ika ang nagluto, di ka nasisiraman sa luto. Si kapwa mo, talagang siram na siram. Nasisiraman. Tapos kang naka-exhibit ito sa Mega Mall, pati nga mga guard, may mga picture ka to na na-picture man sa mga dyaryo. Basta siya, pati mga guard, tigbuburutong kaya ninda itong mga string. Akala ninda papel. Sabi ko, maray nga matibay ang pagkakatahi. Oo, tapag may nag-aragi, ito nga miski mga lalaki, ito nga mga napicturean na guard. Hirila talaga ako dyan. Sabi ko, bado po iyan. Tela iyan. Dahil man hindi pagburutungon. Tapos, ito, napansin ni, napansin ni Sir Gino Gonzales. Siguro na, si Sir Gino? Yeah, siya, production designer. Naging production designer siya kang CCP. CCP? Basta dako Cultural, Cultural Center of the Philippines. Cultural Center of the Philippines. Wow. Dakol siya. Wait lang. Sisay kong kaulay tanig ni. Bigatin ang kaulay tanig ni ko niyan. Honestly. Wait lang, Manny Dennis. Ko lang. Absorb niya lang. Absorb ko lang. Pwera kay Gabi, sisay pa nagsulat ng mga gibo mo? Yeah. Si Yasi, si Pokwang. Pero dikit lang. Day kayang gayo ako, celebrity. Kung igwa lang, pero hapod kayo ni. Mayo kayang kumbaga mayo man akong budget para mag-dress o magbado sa mga celebrity arog kaya. Sinda lang. Ito kayang terno, itong sinulat ni Gabi, binakal ito sa ko para ipasulat kay Gabi. Wow. Si Sir Gino katao nagbakal. After exhibit sa Mega Mall, binakal niya na ito tulos. Tapos ito pinasulat kay Gabi sa TernoCon 2018. Wow. Ano ang pagiging sarong fashion designer? Ikaw mismo ang nagagastos kan sa diri mong obra? Or mismong si tiglalaogan mo na event? Depende sa sa event, depende sa organizer. May mga may gatong TernoCon, may budget ito. May budget na may duman sa sa capsule collection may budget na pigta sa mo. Oo. Pero ikaw as a fashion designer, kung halimbawa magibo ka ng sa diri mong obra, talagang maluwas ka halisa sa imong bulsa. Kung halimbawa gusto ko magka-show, pwede sa diri kong bulsa. Unless may mag-sponsor.
May mag-sponsor, yan. Network. Oo. So, ngunyan, yun na yung gusto kong haputon sa imo. Kasi di ba ang saging fashion designer, si sa imo talagang naka-exhibit ka 3 times, nagkaigwa ka ng traction, nahiling si mga gibo mo na magagayon. So, nabisto ka, di ba? So, ngunyan, ano ang pinakamasakit na parte duman? Di ko man actually nahapot man yan sa kuya sa mga previous interview ko. Pero may man ako nahapot iyan pero ang simbag ko kaya para sa kumaman akong na-experience na nasakitan. Tig-enjoy ko lang talaga sa mga moment na sa paghiling kang mga kaibahan ko o kang ibang tao masakit. Pero sa tanaog ako sa kagusto ko kaya ang pigigib ko kaya bakong masakit para sa ko. Bakong iyo. Pag gusto mo ang sarong bagay, dawa masakit sa paghiling kang iba, bakong masakit para sa emo. Gusto mo eh. Amen. Yes, Yan talagang inaapod na Well passion. Passion talaga. Passion, di ba? Yeah. Gusto ko kaya di ako nasakitan. Oo. Passion mo talaga kasi ito. Oo. Garoy ka. Di ba? Passion mo yung pag-aarog ka niyo. Ayo, sa bagay, talagang nasa buot mo man daw. O may ka nakukuandara kulang kwarta. Nasa Sige lang. Kasi nag-e-enjoy kayo. Oo, ang importante, maugma ka. Yes. Pero syempre, nabubuhay man kita eh. May mga bayaran man kitang ginigibo. Tapos, yun na nga, tapos kapag the moment na yung realidad kang buhay, minadapang na sa imo. Talagang kay buwan mo mag-iskosar. Mag-iskosar. Diba? Tama. Oo. Ini. Pagkatapos kan sa imong pinangganahan hali sa Ternocon, ano si naging oportunidad ang nagbukas para sa imong Wait lang, ano ang Ternocon pala? Ano pala si Ternocon? Sorry. At siya, terno making contest. Okay. Terno means Filipiniana. Yeah. Ang term kasi na terno, siya, so terno sleeves, butterfly sleeves. Dakol siyang term, butterfly sleeves, terno sleeves, or Filipiniana. Pero kadaklan, Filipiniana. Filipiniana. Yan ang ang iba, si nanay katong apo niya, Mestiza dress. Pero iba man. Terno talaga siya. O butterfly sleeves. So itong event na to, international? National. Ano siya, Luzon, Visayas, Mindanao. So sisa yung mga nag-participate duman? Buong bansa. Di ko na magkatarandaan. Basta Luzon, Visayas, Mindanao. So dakul. Tapos, kami 12. Pero dako lang nag-submit ng entry. Tapos 12 lang kaming naka. Sa isipon mo, saro na naman, masigin. Buong Pilipinas, 12 lang kamo. Ang nakaabot, ang nakapasa. 12 nakalaog. Bigatin talagang kaulay ta. Hindi nagsisigin sa kung tapos maghalat ka pa sa dosing nakalaog sa dosing nakalaog pampira ka. Pantulo lang, pero okay na. See? Kang ka to, habang kang pre-judging may ka to, udto, tapos banggi ka to, banggi ka to ang show. Nagpe-pre-judging kami, nagtatahi pa ako sa backstage. Oo. May pigtatapos pa ako itong garo alampay, additional na piglag naman sa dress. Tapos, kang nasa runway na siya, ang hibi ko talaga tuda. Iyo. Tapos sabi ko mga barkada ko, first time mo mag-show? Sabi ko, iyo. Basta, iba man sa pagmati. Pero maray nga ni kang pag pre-judging, napahibi na ako. Takatong actual show, dain na. Nailuwas ko na sa emosyon. Nailuwas mo na si Hibi. Iyo. Makasupog ka tong actual na event na. Mas dakol tao. Maray ka tong pre-judging. Mga judges lang. Kasi na-feel mo siguro na-overwhelm ka. Sa kasi kapagalan, biroon mo, nagpe-pre-judging na, nagtatahi pa. Nagbibids pa ako. Pero ano si pagmati na si Gibo mo or ika na featured sa Vogue Philippines? Yan. Maugma, pero itong, basta maugma na, dahil ko ma-explain maray. Basta maugma ako. Tapos, inisip ko,
garo ba kung totoo na ako lang niya. Garo pangiturog lang. Nakapayutulog ka lang. Oo. Oo. At sabi ko nga kumbaga, sa probinsya, ako kani. Tapos, digdiyo ang mga nakakaibahan ko, ang mga nakakaulay ko, itong mga day ko hunaon na makakaistoryahan ko. Tapos, nakakasubahan ko. So, ay, talaga, totoo. Diba? Wow, grabe. Oo. Pero narisa ko kay Manny Dennis, very humble Very siya. humble, yes. Na kumbaga, garo, ang niya lang, ang priority niya lang, ang focus niya lang talaga is makagibo ning onra. Diba? Maging maugma. Yeah. Which is really, nakaka-inspired. So after katong Turnocon, ano si mga oportunidad na nagbukas sa imo? Siyempre, dakol clients. Wow. Kadakla na mga naging kliyente ko, puro lang naman sa social media. Siyempre kung mga sabihin ta ng mga kabarangay o kahimanwa o mga sadirin tao, mayo man magparapagibo ng bado, saan man, masarain man. Kaya sa mga sumasain man sinata kunta lumapatay. Kaya kadaklan mga nakaka-business ako sa social media. Tapos ang iba, yun nga, pag nag-search sinda mga modern Filipiniana or mahiling ninda. Miski nga na ako naugma katong basta si tugang ko nag-istorya sa kuya na i-try mong i-search ang pangalan mo sa Google, maluwas na. Tapos ay excited ako. Sig-search ko. Nagluwas na. Ay, kadakol na. Grabe. Diba? Wow. Sa Google na din siya. Kakaiba, Pero Manny Dennis, itong nag-join ka ng event, ano sitig represent mong lugar? Ay, Camarines. Kang pag-apply ko, so pag-submit kong application, ang address ko, Makati. Tayo sa Makati kami naka-star. Okay. Ito, nagpa-eskwela ako. Tapos, sabi ko sa CCTV, gamitin ko ang Kamsur kasi ito ang origin, Pinaghalian. Pinaghalian. Sabi ko, sige. Tapos, naghapot sinda kung gusto kong maghagad ng financial assistance sa LGU, local government. Local government. Tapos, sinda ang magibong letter para itao. Tapos, pighapot ko si madam. Sabi ko, para sa mga materials nga sa gagamiton. Tapos, sabi niya, dahin nang ako nang bahala. Kaya dahin ako naghagad ng assistance. Very supportive talaga si madam. Siya nagtao. Dawa may pondo na pigtao ang bench. Tapos hindi major sponsor. Kaya po mong mangyari magpaluwas ng kwarta. Ito, i-reimburse man sa naninda sa paggastos. Kaya po talaga may. Okay, nice. Reimburse man naninda. So, nirepresent mo ang Camarines Sur. Araw kang Camarines Sur. Siguro, may mga nakaaraw. Tapos siyempre nasa social media, ang mga simpleng chismis nga na araman. Iyan, pang national event. Yes. Pero ang hapot ko sa imo, nagkaigwang recognition ang local government kung saan ka Camarines Sur. Oo. Kang after ka to, may plano man ata yung sa tinambak naghagad sinda sa kong details ko. Kaya may plano man ata sinda. Pero dainan na plano lang talaga. Oo. Basta aram ko may plano sinda tapig hagad nga ni si ko sa details mo. At least plano. Pero at least naaraman talaga nda. So na-recognize may araw ganin na sa national awardee siya. Kaso day na pursu. Oo. Ata hanggang baka yan? Oo, baka natahuban ning ba kay kato pandemic. Pandemic. Okay. Oo. Natahuban ko ning to? Ni Matela. Uday, malay mo, sa paagi kang taga Bicol Podcast, makalkal ninda giraray si sa mga nagdadangog sa Satuya, di ba? Ang pinakagihan ni Dennis, bakong suba-suba. Imagine nindo, nasarong representative siya kang Bicol region, kang Satuyang pinaghalian, tapos nakaabot pa sa national level, nag-bronze pa sa Turnocon, nagtulong beses pa
ning exhibit sa Mega Mall. Mega Mall, yeah. Kay puhan kang bistuhan kang Bicol Region. Kay puhan kang tawaning parangal kang Bicol Region bilang saro sa pinakamatibay na na fashion designer. Yeah. Di ba? Orgulyong Bicolano. Bicolano, Yeah. orgulyong Bicolano. So sana sa mga nagdadaralan sa Satuya, kung may mga network ka mo. Kasi araw talaga ang nahiling me ang ngunyan. Lalo na napag-ulayan tabagayan sa sarong episode. Yes. Na itong may mga mga artists. mga artist, may mga matitibay na artist, may mga achievements silang naaabot. Ang iba nga may international. Alagad, day nabibisto, day tigtatawan suporta kang local government. Tanganing at least makapag-inspire pa ning mga ning mga kakian o ning iba pa mga tao na gustong tahako ng fashion designing. Nagsusupport nga ni kita sa mga ibang lugar, 'di ba? Sa mga na international people, 'di ba? Nagsusupport kita sa mga magagayon na miski mahal. Day ni pagsuportaran, 'di ba? Kasi mali mo, si Manny Dennis pwede siya magkaigwa ng seminars, mga talks or training para at least sa mga universities na nagtatahak ng mga fashion designing. 'Di ba? So dakulang oportunidad na pwede tang tabangan siya na mas mapabisto pa lalo ang sa iyong mga gibo, 'di ba? So yun ang nanghinayang lang ako. Nanghinayang lang ako kasi pero di pa man huri. Di pa man huri, di ba? 2023 pa lang yan. Malay mo, magkaigwa ka pang exhibit sa 3 years pa sa naman. Yes. 3 years pa sa naman. Nakaagi. Pero Manoy, obserbaran mo duman sa ibang mga nagkanggarana to sa sinalihan mong contest? Ang iba daw day nagana, talaga, support talaga ang local government ninda. Parang buong buong lugar. Itong i-represent lang ninda, parang proud na proud sila. So, sabi na, kaya kami nagsurubahan, sana all. Ayun. Kumbaga dakulang bagay, siguro nasa talaga yan, nasa project ninda. Nasa tourism ata yan tourism ang may kaput ata kaya. Saro pa, nag-istorya, pero this last year ata, nag-message ako sa sa tourism kang Kamsur. Ang reply sabi ko. Huyo. Nagpabisto ako. Tapos ang reply sa ako, congratulations. Wow. Late ko naman pinaisi. Sabi ko, okay lang, kundi pinaisi ko lang nga ako. Nagpakasakali. Department of Tourism kang pero, kang di ba, Camarines bago na ngayon ang mga leader nagbago sa lokal. True. Malay mo, di ba? Ngunyan, natawan kita ng shine. Sarong pitik po sa department. Oo. Napangirit talaga ako. Congratulations. Pero okay lang. At least nag-congratulate. Yes. Pinost mo ko. Kaysa nagdedma, itong naghuyo, at least nag-congratulate. Ay, magagayon po ang give mo. Congratulations. Thank you. Congratulations lang talaga. Oo. Ayan. Gigibuhan ko ng reels. Pero at least nag-congratulate. Iyo. Pero Manny Dennis, ano nang ngunyan ang ginigibo mo? Or anong ngunyan ang sa in ka ngunyan connected? Ayan, client. Ay kang after Ternocon, mga June, nag-message sa kuya si Sir Ino Soto. Chief mentor mi sa Ternocon. Tapos siya sako, nag-message naghapot kung gusto kong magtrabaho sa iya. Yan, trabaho ko sa iya. Pero sa ngunyan, dahil ngunyan ako nakakaako sa iya ning mga gibuhunta. Medyo panuman ang schedule ko. Basta pag dikit ang gibuhon ko, halimbawa dikit ang client, tigdatawan ako ni Sir gibuhon project. So pero at least ngunyan, hindi ka na nawawara ng hindi ka na sisimuhan ng client. Dahil man, hirak ng Diyos. Pag itong kagaya arog kang nakaaging bulan, lalo na August, September. Arog kaya may ayon ang masurunod na project. Tapos sabi ko, pangadya ako kiina. Sabi ko, may na po niya ako mga next project. Tapos kinabanggihan mga maaga may nagtanugan, maaga nagtanog ang cellphone ko. May nag-inquire. Duwa. Sabi ko, kabog.
Tapos, sabi ko, bangon tulos ako. Sabi ko, ay salamat ina. Ano tulos? Simbag tulos. Answered prayer. Oo. Tapos dire-diretso, nagpatay na. So Wow. Tapos bako patudigdi sa sa Australia saka sa California. Pero Pilipinya naman pigpatay. Mga Pinay man. Anong vision mo, Manny Dennis? Ano sinahihiling mo niyan? Garo, sabihin tanong, Garo, 5 years from now. Anong vision mo? Pangarap mo baga. Sana magka-shop. Tapos, pero ang target ko niyan ang ang working kang trabaho itong grupo ang apod kay ni Community? Bako. So team. Working team ko. Solo lang ako. Masakit solo. One man ka lang. Ako ako nagdi-design, ako nagtatahi, ako nagpapattern, ako gabos. Ako nagbabakal fabric, gabos. Pero kaya sabi suggestion kang mga bistado ko, mga senior designer, yan nga kaipuhan i-build ko muna ang working team ko kung sakaling gusto kong mag-shop. Mag-shop. Oo. Saka saro pa, ang shop ko bakong gayong problema may saro akong kliyente na nag-o-offer sa kuning shop. Wow. Tapos dahil kung ako team. Oo, saka makatakot pag may pwesto ka na tapos biglang dakol ng kliyente. Ay, Diyos ko, makatakot. Local government. Training, seminars. Yes. Kaya takot ako, sabi ko duman sa nag-offer sa ko, saka na lang siguro. Pero ino-offer niya sa kong libre Tapos na Makati pa. Future national treasure. Or pwedeng orgulyo ng ani kang Bicolandia. Dahil pa natataon ng ning tabang, ning pribilehiyo. Importansya. Kasi kung ako for me ang pwede kong gibuon local government, sige, mag-set kita, or sabihin ta ng Camarinesur, mag-set kita ng events, mag-set kita ng fashion show. Di ba? Yep. Kung sisimangganan dyan, pwedeng ma-featured sa, ni Dennis. Magkaigwa siya ng fashion event. Yeah. Di ba? Si mga nanggarana, si mga gusto maghanap ng trabaho, pwede niya maging team. Exactly. Di ba? Kumbaga, yaon na mismo sa Satuya, kumbaga kay Puanta na lang magiro. Gagamitin pang taga Bicol podcast. Yeah. Di ba? Ini ang kakulangan ni ini ang sarong example ning kakulangan ni network, lalo na ning pagsuporta sa government, sa lokal na government, 'di ba? Kulang kita sa sa network. Sana for me sana si mga maarabot or si mga politiko ngunyan na sana bako na ning kumpare or mga network. Yeah, tawan tang dalan. Biston ta. Di ba? Arog kang mga musicians, arog kang mga nasa literatura, nagigibo din mga libro, mga tula. Yeah. Katakulan na. So kung ikaw Manoy, Dennis, tawan ka ning ning apod kaniyo mensahe or ano ang mensahe mo para sa local government? Congratulations. Lang. Halipot lang support local artist. Yes. Sige lang. Oo. Kasi pag yaw ng ang pamilya, ang kabarangay mo, automatic na yan suportado ka. Pero mas makakatabang sa imo pag ang local government nag-support sa imo mas dakulang crowd. Dakulang network din. Oo. Pag yan ang nag-support sa imo o kung kiisay man, mas mabuboost ang ang confidence talent. nila. Oo. Saka bako lang siya ang matatawanan ning tourism mismo. Pati lugar. Oo, yes. Kasi taratara niya ang pangalan kang lugar. Kung lamang lapat pala mo na Makati. Oo, isipon mo dinaramo sa Ternocon national event. Pigsuba ko nga niyan sa pagkatapos ka tong Ternocon, tighapot pa kami sa CCP kung ni-recognize kayo ng lugar nyo. Sabi ko nga walay. Tapos tapos sabi ninda gusto nyo masurat ko mag-letter naman. Oo, magibo sindang surat para
ipabisto kami para ma-recognize. Kaso, hirak ng Diyos, so taong naka-assign duman, nagkahilang. Tapos, dahil niya na naasikaso. Sa salaan na naman duman si tao nagkahilang. Oh, Dahil diba, na. dapat may inisyatibo ang local government. Oo. Kasi nahiling na sa post Vogue magazine, nirepresent mo ang Camarines Sur. Saro pa Nakulang na habo yan. kung saro pa, dahil ko man talaga pigpirit na. Ito nga ning, Balangibog sa inda. oo, tapos Ako itong, nagana, yeah. di ba nag-upload kani, nag-offer gani ang CCP na sinda magibong letter or ganyan. Dahil gayo ako nagsabi, sige, dahil ko tig-push, dahil ko tig-pirit na mangyari. Iyo. Tas ang ang rason ko man kang time na ito, Diyos ko, ang simple nga niya akong mga barita na daw. Nga na naman din hindi yung aram. Aram. Oo. Iyo. Yes. Ito sa nang mahiling sa apod kanis sa news sa GMA Iyo. na may news. Tapos pigsabi pa pangaran ko, pigsabi pang taga Camarines Sur. Yeah. Nga na nang imposibleng mayo nakahiling. Yeah. Pero at Oo. least, Talaga. ang kinagayon lang Pero ko, okay Dennis, lang, sabi ko, day ko man tig Nagpakasakali. pipirit sa diri ko. basta Kung- niluwas mo iyo. si si Iyo. fashion Kung mo ano sa niya pagibo. iyo, sa kaginibo ko man ito, bako por dahil na ma-recognize. Ginibo ko ito para sa diri ko, ninhulit gusto ko. Oh, Yes. Tama. Day ko man Tama. Oo, day ko man inisip ng na umawon. Oo. Oo. So, Manny Mas Dennis, ang hapot ko sa imo, ano ang magiging advice mo duman sa mga tao? Kasi siguro baka dikit na lang si mga nagtataak ng fashion designing. Yeah. Kasi di ba, minsan, mahanap ka na lang ng ibang inspirasyon, pwede ka na magibo. Pero si ibang Oo. tao na gustong gibuhon siya as career, ano ang masasabi mo? Siguro lalo na sa mga hube na gusto, i-purso nila, magpursigido sinda. Kumbaga, magibo sindang paagi, maghapot-hapot na kung paano ninda mapapadagos. Arog sa tuya, sa mambagang man fashion school sa Bicol, o kaipuan nindang maghapot-hapot, o mag-research kung saan sinda makaka-eskwela o kung may makakakuha sinda ng mga eskwelahan na mas na bakong gayong mahal na makatabang para masunod ang sa indang gustong kurso. Kay baga ba kung magian sa pagmati na ang kurso mong pig-eskwelahan, dahil mo gusto. Iyon na yung nangyayari kung may nagluluok. Yeah. Yes. Dahil mo mang gusto, paano ka gaganahan magluok sa eskwelahan kung dahil mo mang gusto ang kurso mo, di magluok, mas maray pa doon magtagay. Baga. Pero pag gusto mo, daw, ganado kang maglaog sa eskwelahan. Wow. Baga. So, Ano ang mensahe mo duman ki Madam? Kasi kung po man dahil ki Madam, yes. pero medyo tagilid kita. Yan, habang buhay, sabi kaya, walang hanggang pasasalamat. Iyon lang. Simple lang, walang hanggang pasasalamat. Salamat sa iyang maray talaga. Yes. Kasi kung dahil sa iya, di ba? Siya naging giya din. Naging dalan para sa Sarong Dennis Ubusan. Kaya, Diba? so, kami ang Taga Bicol Podcast, Manny Dennis. Proud kami Yes. kung ano ang na-achieve mo ngunyan. Sana talagang ang local government, kita bilang Bicolano, maging proud man kita sa iyang mga gibo. Kung dainindo aram ang sa iyang gibo, sabi nga rin niya sa bago, hanapon lang nindo sa Google. Type na lang Dennis Ubusan. Dines Ubusan kung ako doon. Tapos yung mga gustong magtaong programa para sa iya or magpuon. Para magkaigo siya ng team para at least magdakula pang sa iyang network. Yes. Manny Dennis, baka may gusto kang i-promote. Yeah. Mayo man akong maisip. Pero si mga gusto na Pagibo. Magpagibo o mag-avail yung mga pagigibo ko, sige, i-contact na nindo ako. Paano ka makakontakt? Facebook. Pwede sa DM. Facebook, Instagram. Yan. Basta madali lang sa anong platform kang social media, i-search lang ninda ang pangalan ko. Malaruwas yan dyan. Saro din sa pangarap ko, sabi ko, kapag kinasal kita sa si Mano niya ako, magibukan sa tuyang diba? Kana magibukan sa muyang Tapos si Mama, siya din sinagibo kang garo itong ni Mama, badot ni Mama sa Padrina, yan. Taray. Diba? Si Mama niya,
Si mama niya ang pinakainot kong natahian sa Kagliliog. Yes. Wow. Ano yan? History yan. So, ini po si Bon. Oo. Hindi man po si Christina. Hindi mo po si Linus. Ako po si Dines, aka Dennis Ubusan. Ini ang podcast na ginibo para sa mo. Ragon, ini ang... Taga Bicol to the world.